Dalon na daw may police station. Dalon daw may police station. So what's up mga upaw? It's me again, Chester Owen TV. Kung bago pa ka sa channel, ay kalimot mag-subscribe and click the notification bell para mas update ka sa kong mga video. Karong adlawan na napuday bag-ong nahuna-unaan nga content. Mang prank kapuda. Atong i-prank, dili akong mama, dili akong papa, dili akong barkada, dili akong manghod, dili akong agaw, dili akong tita, kundi ako ana pong lula. Oh, ako ana pong lula. Kato mong last day, sigo pamugos niya nga, mulaag ko. Tapos di siya masugot, kitakop lagi daw. Ay, dako pag mamay din? Hindi mo pwedeng kunin si Sidney. Laga ba ko nga? Oo, tuwari, hindi naman siya. Kung minigong mo, pwede na kamula ako. Magkang manimog na paglaing puyo. Kasi kaglaan. Ganun, lagi ko nga. Gara-gara, bawas ka nito balay. Ay, nakuling na rin. Oo. Wala naman. Naisip ko lang kasi na sobrang close. Kulpa-kulpaan ka mo. Sa kami karapatan naman si Rose. So karon, ino na to, tawagan na to, ino to nga nadakpan ko kay milaag ko. So tanaw na to unsa yung iyang reaction. So unsa pa niyang gihulat. Let's go mga upaw. Karon to anang tawagan. Yung lam kog cellphone sa kuwang gagaw kay na siya number sa kuha. Ano yung number bago man yung number god. So to anang tawagan. Kailangan. Hello? Hello my dad. Hello? Oh, Aka, ano yung sukuran? Ako, ano man? nakitawag ra ko. Isa mo ka? Kobe na Kobe. Ano ka ba rin naman lagi ng cellphone? Ha? Ano kang brain lagi ng cellphone? Ako number? Oh, kuyog min tintin. Oh, di mo. Na may dress intro nadakpan mi. Okay, sige pa nilad ko ba? Sa kaliwang may ko, buhang di ka. Nalid yung kag mo. Lagi na may dress sa tuburan. Nagpong ka, lagi mo niya. Madton ta mig sintro gikuyog na ko sa tintin. Kaya nakoy paliton ba. Ano mo sa sigara, di nagmaayuan? Ay, di mo sige, darag mayon. Yan nabi kayo mo ito sa kulula, di mo kayo malakaw na ba niya yung sakyanan? Sige, tawag balik. Oh, Sige, tawagan mo na gambapang. Nasi number ni mo, oy. Ha? Iskot, nasi number sa kong igagaw. So akong gibuhat, gingnan ako nga, kuyog mi sa kong igagaw. Tumig sentro. So, tawag na siya balik. Kay, matupos siya sa kong lola. So, balikan na ta mo. Karon nato na siyang tawagan og balik. Tawagan og balik akong lola. Tawagan og balik. ano man ko? Dalon na daw may police station. Dalon daw may police station. Kaya ko ko na, ipapabay ko na niya. Ang ka, nagkitingin ko na anak ano, nagawa sa mo. Ang ka, ha? Joke ra, it's a prank. Ang tanda ko, ha? Nagkitingin ko na rin, ha? Lalayan namin niya kung ulo. Joke ra, oy. Naraming balay. Hindi ko sa mga pulis, kaya ng police station. Ang mo ko. Grabe dire. Lo, di palungan. Patay, na-blood na daw siya. Yeah, na-blood na daw si Maidet.
mao to. Suko. Tawa yung reaction suko kayo. So kay di pa man jud kontento. Ato yung tawagan ng mama sa kong igagaw o tita. Ito siyang tawagan sa idayan. Balik ako. So ito na yung dial ang mama sa kong igagaw. So sana naman to unsa po yung reaction. Hello, tita. Ka. Okay. Sko, nadakpan ming tintin. Ha? Nadakpan ming tintin. Sa? Dili sa tuburan. Suburan. Ano na ito suburan? Adto na mig sentro. Kano may paliton. Lagi. Kinasira ko ito ba ako? Tita, dalon mig PlayStation, tita. Tawagin. Sige lang. Dito naman po yun. Ano magkakalaman mo? Nakabadlang naman. Di pwede malakaw. Nasa man niya ay. Madto na meron taod-taod. Naman ako. Dito naman po yun. Okay? Way lame. Ay, ako. Inilaron? Sige na ay. Naramig balay. Okay. Dita! Si Mama Edith. Na-high blood si Mama Edith. Na-high blood si Mama Edith. Tayo, saan mo ka naman dito? Tuwa nila sa tukuran. Saan ka sa dito eh? Amot lang, tuwa silang uyang. Na-high blood. Suko kayo. Basta lang dito Ah, to. sige na. Bakit ka na? Bablayas ka. Sige, bye-bye, oy. Mao to. Dito na daw may puyo itong tita sa police station. Dito na daw may puyo. So, wag di lami. Tigil mo tabang. So, that's all for today's video. And don't forget to like, share, subscribe, and click the notification bell para mas update ka sa mga video. Bye mga pao.